shot. Now, Calvin, when RHJ, your top scorer, was deferring the shots to the locals, anong nakatulong sa pagsiguro na tuloy-tuloy lang ang pagpuntos nyo? Yun nga, una sa lahat, thank you Lord for this win, Lord God. Talagang yung sinabi ni Coach sa amin, yung sinulat niya sa board, yung mission namin, being better sa lahat ng aspects, better screeners, better energy. And yung pinapakita namin dun sa loob, gusto lang namin i-prove sa sarili namin na kaya naman pala namin maganon eh. Kulang lang kami sa effort the past 3 games, I think. The past 3 games. Right now, nakita naman ng lahat na nandun yung effort ng lahat. Tsaka malaking bagay din kasi kung nawala si Kuya Jason eh. Kaya itong mga remaining games namin talagang in-offer namin sa kanya. Big factor si Kuya Jason sa amin, pero yun nga, it's not one person na mag-fill up sa shoes ni Kuya Jason. It should be us as a team.